Oh. Okay na taga. Wala nang wala nang inailo. Sigurado. Nangangako ka kay Kristo. Wala na. 2 years ko na sakit yan, ha? Basta nakita ko na yung lalaki, medyo mawala ng buhok niya rito. Pero sinabi wala na siyang buhok. Kasi katawan niya nga lang, hindi ko lang kung mas matapa siya, kung mas kulit ang konti katawan niya. Pero kung kalkulado ko, kasi taas niya. Oh, pero mukha niya, may pagkaedad na. Ikaw, bata-bata ka pa rin, mga 14 ka lang, di ba? Oh, yun na, siguro nasa edad na yun. Medyo may bata kasi mukha, nasa 45, pero mukha siyang sa 20. Depende yun. So, hindi ang katulad ng anak mo, nakita ko si Chab-Chab. Tapos nakita ko yung tilay niya. Bakit totoo naman kasi yung call center, natural lang yung ayos. Ako sa buhok niya, sabi ko nga sa'yo, di ba kanina, hanggang dito lang. Hindi siya bababa, hindi tataas. Tatula na dito lang. Tama naman yung binigay ito tama naman yung binigay ng Panginoon Kristo. Eh sa'yo, di ko makita yung mukha niya. Ang nakikita ko lang, ito. At saka yung katawan, simula rito. Mukhang hindi kanya tinititigan ng personal ng harap-harapan. Kaya ito yung palipad hangin. Palipad hangin yun. Ako naman yung mga imbitero. Nainggit. Ako ko yun. Yung imbit ako. Higa ng direktor. Laks lang namin. Ingat. Okay. Okay. Man. Let's wait. Ako na yung mga nainggit. Ayan. Bunga na natin. 2021 pa yan. Last year. 2020. 2020 ito na. Magdadalawang taon na pala. Palipad hangin yan. Ngayon lang naranasan pinagpawisan, no? Oo, naman. Yung pawis. May blower na, magkaroon ka ng pawisan ka. May blower na tayo. Nakatapat ka pa sa ventilador. May papawisan ka. Alam naman kasi nagdadrive ka, diba? Alam naman yung pawis sa pagmamaneho. Hindi naman malakit. Nagbabasketball ka ba? Pero alam, nag-workout ka pa, alam naman yung pawis. Pero hindi ganon, malakit. Yan. Ikaw, ganon. Di ba? Ibig sabihin, peres lang kayo. Pinagkakaingitan kayo. Siguro marami kayong pera. Gano'n. Tama. Ganda sagot ka. Wala imbitero yun. Pero wala. Ayan, maganda na mukha nyo. Magtaba na. Ito pa kayang ano ko sa'yo. Paano ang check up ka lang, wala ka ng sakit. Hindi ka tulad dati, mukha kang batik-tik. Alam yung batik-tik? Batik-batik. Sabi yung pumunta rito, parang kang batik-batik. Ano nyo dyan? Tapos sabi mo po, sabi, ano? Sinabi ko rin, mahihilo na ako. Mamamatay na ako. Ngayon, hindi ka na namatay. Buhay pa. Ayun. Taga-saan ba kayo? Bigay. Ano pinakaramdam? Naka 3 minutes din tayo. Shoutout ka na. Thank you. Mega shoutout, taga Magalang, Pampanga. Siya, alam mo na yon, marami na inggit. 2 years. Yun naman, pinagkakainggitan. May chabi-chabi. Oo. Okay na pakiramdam nyo? Ito na lang masakit. Ito pa. Pa, diretso pahiga. Di pa tayo tapos. Higa ng diretso. Chabi-chabi. Pero pataba ka. Halin mo sa sa pamo. Pinag-ipitan po. Ay, pinag-ipitan. Natural talaga yung init dyan. Diga. Tagilid. Mawawala yung init dyan. Mamaya-maya konti. Oo. Isa yun, mainit pa rin pa mo. Hanggang ngayon. Pero hindi na masyado. Mawawala yan. Kaya hindi nawawala yung init niyan, yung masakit. Pag nawala na yung karga mo, pag umihina kayo o dumugi na kayo, automatic mawawala siya. May sugat pa, wala. Walang sugat, di ba? Ganyan lang yan. Mamaya-maya konti, wala na yan pag nagpalit na kayo ng damit.
Hindi yan tatagal. Protection yan sa katawan. Oo, alam ko rin sinasabi mo sakit. Ano ba? Oo, may sugat pa. Wala, di ba? Ganyan lang talaga yan. Hindi yan na konti. Tama na. Ganyan. Lagyan mo ng langis. Bali ba yung damit ito? Lahat ng damit ng Lahat yan, bubuhusan ng tubig. Pagdating po sa bahay, bababad. O, bababad. Yung pangalawang palit mong damit, kahit ilagay mo na sa labahan. Okay lang po. Siyempre kasi maliligo ka pa eh. Malagkit kasi ang katawan mo. Ay, pagdating hindi po pwede maligo lang. Pahinga mo lang. Pahinga muna. Basta pagdating mabihis ka agad. Pagpalit ng damit, Tapos, buhusan ng tubig lahat yan. Lahat yan, underwear pati bra mo. Isa, gano'n. Iwalay kayo sa timba. Ngayon, magpalit ka na ng damit. Pagka nagpalit ka ng damit, makalipas na isang oras, pwede ka na maligo. Yun, pwede mo isama sa labahan yun. pero yung mula hindi pwede. Yung una hindi pwede kasi sakit yan sa spiritual. Kasi naligo ka sa sarili mong sakit na sa spiritual. Para yung sakit na yan, hindi magkalat sa loob ng bahay nyo. Magkakalat yan. Huwag kang yayakap agad sa anak mo. Oh. Di ka nga pwede yumakap kasi yung spiritual. Iba yun, huwag niyong bibiro yun. Hindi yun nakikita. Kami lang nakakaramdam sa kanila. Binigyan kami ng pahintulot ng Diyos. Wala na. O, paalam na kayo. Thank you po. Bye-bye. Thank you, bye-bye. Ayan yung tubig nyo ha. May dasal na yan. O, ulitin ko ulit ha. Okay, po. salamat. Thank you. Salamat taga Manggalang, Pampanga. Upo na kayo rito. Sa Facebook page po natin, sinabi ko na po, dito na tayo sa susunod mag-live. Bukas wala po tayong ilaw. Yung mga nakalista po ng August 31 ay may generator na tayo. Yung generator, salamat po sa nagbigay ng donasyon. Sa Facebook page, sinabi ko po kung bakit hindi po tayo makakapag-Facebook page. Dito na po tayo sa live kasi doon yun lang po yun anuhin. Good morning po kasi matatanggal na po yun. Good morning po sa lahat. Dolores, Domingo, Rada, mega shout out po. Good morning. Naway bigyan kami lahat ng kagalingan ng salamat po sa inyong salamat din po sa inyong lahat. Rada. Maraming salamat po at God bless. Patayin ko na po ha. Si Kuya kanina yung anak niya po 'yon. Na lagi masakit ang pakiramdam dahil alam niyo na, minamarites. No. Ito kay si ate, minamarites kaya to kasi ito hindi lumalabas pero nanghihina. Lumabas ka kaya para lumakas ka. Hindi ka na nga nilalabas, nanghihina ka pa. Nagtataka ako, wala ka naman tindahan. Nasa loob ka lang ng bahay, nanghihina ka. Paano nagpapa 5-6 ka? Kakaiba sakit nito. Hindi na nga lumalabas, nanghihina pa. Salamat po at good morning po sa lahat ha. Bye-bye. Doon naman tayo sa YouTube chat, Facebook page.